Yung sa sweldo po ng mga tanod, matagal ko na po sinasabi ito rito, karamihan sa mga barangay tanod, ang kanila pong allowance, may 300, may 500 a month. Uh, kanin, tapos toyo, may, as, may uh, kamatis, and sili. Yun ang ulam ng mga tanod. Sino pong nagsiset ng uh, amount of salary that will be received? by barangay Tanod hindi ang sumasagot sa tawag ng tungkulin magmerong kaguluhan, riot may pagnakawan, etc. kapag nagkaroon po ng ab aberya, sila pong sinisisi nasa ang Tanod, wala si Tanod etc. si Tanod palagi and yet, ang binibigay sa kanila barya-barya, 300 pesos, 500 pesos yung sa sweldo po ng mga Tanod, matagal ko na po sinasabi to rito, ano humbalak balak uh, ng mga kinaukulan tungkol po dun sa allowance ng mga barangay tanod. Kasi nga po, karamihan sa mga barangay tanod, ang kanila pong allowance may 300, may 500 a month. At hindi naman po siguro sa yan mga bumuhay na isang pamilya, although some of them are volunteers, but still, uh, most of the time, or all the time, they put their lives on the line by uh, patrolling kasulok sulukan po ng barangay. At kapag meron po mga kaguluhan, first line of defense are the tanods sila po ang sumasagot sa tawag ng tungkulin magmerong kaguluan, riot, may pagnakawan, etc. At kapag nagkaroon po ng uh, abelya, sila po ang sinisisi. Nasa ang tanod, wala si tanod, etc. Si tanod palagi. And yet, ang binibigay sa kanila, barya-barya, 300 pesos, 500 pesos. Bakit po ganun? Kada buwan. Ms. Pamela Kizon of, uh, BLG, sa BLGF, the DOF. Mr. Chairperson and Senator Tulfo, Senator Gachalian, the salaries or the allowances being given to the barangays are within the purview of the Department of Budget and Management. However, uh, we would like to take note that if the LGU or the mother LGU will be upgraded, then the barangays' allowances are also, also follows. Uh, on the issue of whether barangays are included in the reclassification, we have been uh, doing groundwork that barangays be included. However, uh, we are taking note that we do not have as of this time. Uh, statement of receipts and expenditures of all the barangays we partnered with the DILG National Barangay Operations Office but up to now we only have around 18% submission of the SRE of all the barangays and given that we cannot have a reference points or values on how to classify barangays mr chairperson salamat mr chair S sino pong nagsaset ng uh, amount of salary that will be received by barangay tanod uh, on each barangay? Kasi po, may mga barangay na ang tanod ay tumatanggap ng 300, may barangay 500, may barangay na 1,000. Anybody? You guys didn't come here prepared. Ano po? Mr. Uh, Asik Donipuno from the DILG? You don't know? Sir? Uh, The reason why I ask this, para naman uh, makagawa kami ng batas, kami sa Senado in aid of legislation, that's why we're asking these questions para kami po yung makapag-decide yes. kung uh, pa paano po ang gagawin namin yung struktura yes. uh, para doon sa pagpapasweldo sa mga tanod. Yes. Like I said, ulitin tingko may mga tanod na 300, may mga tanod 500. Ngayon, yung nakakasweldo ng 300 pesos, believe it or not, itong mga tanod na ito, napipilitan ko minsan na maging corrupt. Yes. Na manguhuli dap para mapunuan yung kanilang mapangailangan. Kuminsan eh nagtitinda pa ng mga illegal na mga kung ano ng mga bagay-bagay dyan. Because wala silang salary, Natutokso sila. So Can you answer Thank that? you very much uh, Mr. Chairman, your honor. Uh, Senator Tulfo, that's probably a matter that I'll have to clarify with the National Barangay Operations Office, which is under the DILG. We were talking amongst ourselves here with the USEC uh, about whether it's DBM, uh, but for purposes of clarification, I will go back to the NBOO regarding this matter, and uh, with the permission of uh, Senator Tulfo, I will uh, get the answer to you as soon as possible, Senator. And another thing is, walang mga work benefits sa mga tanod kahit man lang sana health benefits. SSS o PhilHealth. Kasi I, I know, karamihan sa kanila ay co-terminus kay chairman. Pero dapat yan yung mga bagay na pwede natin baguhin na ipoprofessionalize na natin yung mga tanod. Because again, like I said, they're the first line of defense. Uh, kapag may mga problema, silang unang takbuhan natin. And then, uh, force multiplier din sila ng PNP. So, nagagasgas po sila pero yung sweldo na tatanggap nila, it's not worth it doon po sa trabaho na ini-input nila para sa barangay. So nakikita ko po, dihado palagi mga tanod. Samantalang sila chairman, pasintabi kila chairman, kila kagawad, may mga budget, may mga uh, pera 'yan pa budget para sa mga project, and yet ito matanod wala kaawa-awa sila. At kapag pupunta ka po doon sa kanilang bahay at kapag uh, during their duty, minsan po naabutan ko sa barangay hall ang ulam po nila, sardinas. Kanin, sardinas, kuminsan tuyo, kuminsan toyo, kanin. Totoo po yung kamatis. Nakita ng dalawang mata ko po, Mr. Chair. Kanin, nag-duty sila ng gabi, nagpasyal ako. I think this was uh, during election, paikot ako. Uh, kanin, tapos toyo, may, as, may uh, kamatis, and sili. Yun ang ulam ng mga tanod. Eh kasi paano? Ano mabibili sa 300 pesos a month? So, dapat yun po ang naging concern ng DLG. Yun po dapat tinututukan din natin yung kapakanan ng mga maliit natin kababayan na kung sino talaga nagpapapawis. Pasensya na po. Samantalang yung mga taga-DLG natin dyan, nasa aircon opisina, eh, for all we know, baka crispy pata, mga ulam, fried chicken, o the chunbaka etc., etc., yung mga talon na tatrabaho, di ba, uh, who keeps our uh, barangay safe, nakakatulog tayo ng mahimbing kadalasan dahil nandiyan yung mga talon na nagbabantay, and yet, we don't take good care of them. Paano pong yun dyan, Asik Puno, sir? Uh, yes, uh, Your Honor. Uh, I will discuss the matter with the NBO, the National Barangay to Operations Office, and I'll make sure that these, uh, the information is sent to you as soon as possible. Pero pinagtatak ko lang po, matagal na po itong practice eh. Hindi pa po ako senador. Palagi ko ng paulit-ulit sinasabi ko ito sa radio program ko. And yet, wala na pick up sa inyo na, oh, oh, nga naman, tama nga naman, kawawa naman itong mga tanod. E gawa natin ng paraan, tasa natin ng allowance nila, bigyan natin ng work benefits. Bakit wala po nakakapag-isip ng ganon, sir? Uh, I'm sure, uh, uh, Your Honor, that uh, well, the one in charge po kasi nang, uh, nang barangay is si, uh, Yusek Chito Valmusina who hand handles barangay affairs for the department. I'm sure he, kasatag, ano rin po siya, he was a uh, sa barangay. Din po siya, no? So I'm sure he's, he's focused on these matters as well. And I will relay your concerns to him. I know um, Yusek Balmucino. He's a good yes, barangay sir. chairman. He, he was the barangay chairman, yes. District 2, Quezon City. I know this gentleman. is good. Pero ang sa akin na sana, sana matuloy na to at sana noong pan, pinag-isipan na natin to Hindi yung, ko hindi pa ako magsalita ngayon, wala sanang magkapag-isip sa inyo na tutugunan yung problema ng ating mga tanod. Yes. And believe it or not, marami sa ating mga tanod na didisgrasya, nasusugatan, namamatay pa. And then ano pong binibigay na tulong ng barangay? Wala. Wala talaga. Ang nangyari, yung politiko, mayor, congressman, governor, yun yung sasalo. Then, Of course, yung mga barangay at yung pamilya, indebted na doon sa politiko. Dapat hindi. Dapat eh, meron talagang sariling benefits at uh, budget yung mga tanod, mga taga-barangay, para maging totally independent sila, yes. na hindi sila beholden sa mga politiko. Kasi during election, diyan po sila nagagamit. You, you follow me, sir? Yes, yes, uh, Your Honor. And I'm sure the department has taken notice of all of this, which is why the office of uh, Yusef Chito is... Uh, there's a position for it the, the, the undersecretary for barangay affairs and i'm sure usec chito is taking care of all of these concerns your honor and then siguro sir uh asek puno uh, bigyan niyo po kami, uh, na mga guidelines kung paano po ang dapat pasweldo sa about barangay uh yung sistema naging compensation nila and then uh, we can come up with a legislation para matugunan niyan at maibigay yung para sa mga tananod kung ano yung para talaga sa kanila. Yes, Your Honor. We'll comply. Thank you, po. Thank you. Absolutely. Thank you, Mr. Chairman, thank Your Honor, you, Chair. thank you. Thank you, Sen. Raffi. Actually, magandao yung pinunto nyo. It's about time na pag-isipan natin. Kami po ni Sen. naging mayor din kami. Talagang uh, yung mga sa barangay, BHWs, no, All vol voluntary din yan, allowance din. And uh, barangay Tanod's, talagang uh, siguro it's about time. Doon po sa BHW side, nag-file na tayo ng bill uh, under the health. Siguro it, uh, itong barangay Tanod's. We, it's about time we address their issue. Uh, thank you for bringing that up, uh, Senrafi. Ang ang ano nito, Madam Chair, when I was talking about tanod, meeting at lahat sila nakayuko, because parang wala ata concern when I talk about the tanods, all four of you girls, I'm sorry. I don't have anything personal about you and I don't know you personally. Parang hindi ka interested dun sa topic ko, about dun sa compensation at benefits of tanod. Lahat kayo mailing. That's kayo ko. looking somewhere else and he's the only one who's looking at me. So dapat maging ano rin po kayo, attentive kayo dun sa topic ng mga malit na kababayan. Huwag lang po yung topic ng mga topic na may kinalaman kila chairman, topic na may kinalaman sa mga malaking tao sa barangay. You should also be concerned about the little people. Diba? Kasi when I was talking about Tanod, none of you were looking. None of you were attentive doing something else. And this is important for me. Mahalaga itong mga tanod. Mahalaga sa yung ginagampanan nila iba Nung panahon ng pandemya, sino yung frontliners natin? They should be considered as heroes. And yet when I was talking about ano and about their benefits, eh, kayo po ay hindi attentive at ito lang si Asik Puno ang nagikinig at tipid pa yung sagot ni Asik Puno. But anyway, yun lang po uh, Mr. Chair. Thank you po Mr. Chair. Thank you Sandrafi.